inom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Betito. Salamat po sa mahal ng Diyos. So, kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorso mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing 3 or Amazing 4 na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorso ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio or Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilan taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. O, sana maabot natin, nanay, yung 85, 1995 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprobahan po ng gobyerno yung panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Sana po. Okay, salamat, nanay. God bless and mabuhay po kayo. Thank you po, Doc. Okay, wala po. Ako po si Daisy sa Daraga Albay. May sakit po ako. At saka yung husband ko, si Quintin, may sakit din. Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinzena. Ayan, so magandang hapon sa Indogabos. Ayan, so malipot na pagkahapon po sa Indogabos. Ayan, so samahan niyo po kami sa isang oras na talakayan dito sa programang Serbisyong Natural. So by the way, ang aming opisina po, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po ang aming opisina simula alas 8 na pagkaaga hanggang alas 6:30 pagkahapon ay bukas na bukas po ang aming opisina. So pwede po kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Betito sa kanyang mga numero. Ayan, so paki-take note na lamang po. At sa mga nanonood naman sa FB Live or sa DCGB Online, ayan, so naka-flash naman po ang ating contact number ng ating CEO na si Doc Joey Betito dyan sa ating live streaming. At sa mga nakikinig po sa radyo, no worries po kasi i-dictate ko po yan, di ba? So, ang importante, ma-take note po natin ang numero ng ating CEO na si Doc Joey para po madali ang pag-communicate natin sa kanya, okay? Sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. Ayan, so yan po yung kanyang contact number at yan, so personal contact number. At sa FB naman po, pwede po kayong mag-message sa kanya sa Messenger or sa kanyang FB accounts. Okay? Sa first account niya po, we have Joey Bibon Betito or sa second account naman po is Doc Ching Bibon Betito. So, yan naman po yung kanyang accounts. So, we have page, ayan, so Doc Joey Betito page, which is dyan po tayo nagpo-programa Monday to Sunday except Wednesday. So, from 5:30 to 6:30 in the evening, yan po yung schedule natin. Pag Sunday naman po, ay 9:30 to 11 a.m. So, Wednesday, we have FB Live sa negosyo at asenso. So, dyan naman po ang topic natin na tinatakal dyan, which is yung mga reseller.
na gusto pong matulungan sa finance, madagdagan yung kaalaman para po madagdagan yung income. So, dyan naman po yan every Wednesday from 4:30 p.m. to 6 p.m. So, pwede tayo mag-extend kasi FB Live. So, di ba? So, Monday to Saturday, yan po naman ang ating opisina. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, in a few days, di ba, nakasama niyo po sa live dito si Miss Maika kasi kami dun sa baba. At si Doc Joey naman po ay may mga ginagawa. So, medyo nakasama nyo si Miss Maika sa live streaming natin. So, maraming salamat po sa mga clients natin na patuloy po na tumatangkilik at nag-a-avail ng ating mga products, which is Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, and ang ating mga healthy drinks, di ba? So, available po ang ating mga drinks except po sa Mega Choco and Amazing Juice with Glutathione. So, baka next week, ayan, so paparating na ang ating Mega Choco. So, marami po yung mga nag-PPM sa atin na gusto na mag-avail ng Mega Choco. Ayan, kasi nga po, masarap ang Mega Choco at mga drinks natin. Lahat naman masarap, di ba? So, talagang healthy drinks, di ba? So, yun po yan. Sa Mega 1, we have promo po sa Mega 1. Ayan, so promo pa din ang Mega 1 until January 31. So, hanggang bukas. I don't know kung i-extend po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, marami yung mga nag-a-avail ng Mega 1 and Amazing 4. So, yun sa flash text po namin. Ayan, so, hanggang January 31 sa mga naka-receive po ng text blast sa contact number or sa FB hanggang January 31. So, hindi natin alam kung i-extend pa. I-extend pa po yan. So, kaya bukas, ayan, so agahan nyo na. So, simula alas 8:30 nin pagkaaga, extend natin ng 30 minutes para sure. 'Di ba? So, 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening, bukas na bukas po kami. Kaya bukas ay mag-avail na kayo para sigurado. Kasi medyo matagal na yung ating promo, kaya po, ayan, at least nakapag-avail tayo. Kasi kung tapos na naman yung promo natin, ayan, so hindi natin alam kung i-extend pa ng ating CEO kasi nga, kumbaga talagang grabe na yung binigay niya na oras or talagang makapag-avail kayo. Kasi nga, iniisip din po niya na talagang napakahirap po ng pera sa ngayon. Usually, yan naman talaga lahat ang problema natin ngayon, lalo na kung tayo po ay may problema pa sa kalusugan or may mga karamdaman pa tayo. Lalong-lalo na ngayon ay talagang grabe ang lamig, di ba? So, medyo bumaba yung bayarin natin sa Aleco. Siguro dahil nga sa panahon natin, di ba, taglamig. So, nakakatipid tayo. What more yung mga nakatira sa bundok doon sa amin, grabe daw, as in parang nasa Baguio. Ang lamig-lamig talaga. So usually hindi na tayo ngayon gumagamit. Kahit dito sa Legazpi dati. Pag mga alas 6 pa lang talaga grabe ang init na. So, kahit gabi na, 'di ba? Ang lamig-lamig, 'di ba? So, at least kahit sa electric fan, nakakatipid tayo, 'di ba? So, yun, pero kailangan natin mag-ingat, 'di ba? Lalong-lalo na kapag tayo medyo mahina yung lungs natin dahil nga ay yan panigurado, yung iba naman diyan may ubo na, may sipon na, at yung iba tinatrangkaso na, 'di ba? So, iba-iba na mga health concern. Kaya ang mas maigi na gawin po natin ay kailangan natin
protektado yung katawan natin. Lalong-lalo na kung kulang tayo sa mga bitamina. 'Di ba? So dito lang yan natin makukuha sa Amazing 4 na kailangan ng ating katawan. So marami yung mga nag-PM sa akin na gusto mag-avail. Sa ginubatan nga, ang daming gusto mag-avail. Ayan yung auntie ko from Cavite. So may order siya ng Mega 1. So hindi ko alam kung paano ipapadala pa doon kasi sa ginubatan. So by February, uuwi naman siya. Ayan, so kasi ito na yung kanilang ginagamit na Mega 1 kasi nga yung kasi nga kundi kapamilya pa namin. Talagang yung dati si Lula Josepina, lagi po siyang na-hospital. Every time talaga grabe at nanghihina na yung katawan niya kasi sa dami ng iniinom na gamot niya. So ngayon, nasubukan yung Amazing 4 dahil nga nakilala din yung Amazing 4 dahil din po sa akin. So marami yung mga kapamilya ko na nakilala ko dahil sa Amazing 4. Dati hindi ko halos kilala. So nakilala ko dahil sa Amazing 4. So ngayon, yan na yung maintenance niya. Dati Amazing 4, natulungan lumakas yung katawan niya. As in, ngayon ay Mega 1 na lang yung ginagamit natin. So ano yung pinakamaganda na nakuha natin na lesson during nag-take tayo ng Amazing 4? At least, yung sakit natin, nawala, di ba? Nawala yung sakit natin. At least naman, yung hiniinom natin na gamot, like dati, Amazing 4, 4. We have Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. And we have Multi-5. Yun naman po ay nakakatulong sa immune system natin. So, nagpapalakas ng immune system natin, and si Mega A, yan naman po yung tumutulong para linisin yung buong katawan natin. So, Mega 1, yan naman po yung pinaghalong Amazing Trio. Kaya po, si Amazing Trio, nandun naman siya kay Mega 1. So, usually, yung mga client natin na dumaan sa Amazing 4, 'di ba? So, binawasan na nila. So, Mega 1 na lang. Kasi since yung Amazing Trio, nandun kay Mega 1, 'di ba? So, at least, high dose, 'di ba? High dose kasi 4 sa una. At least yung sakit niya, at least na kumbaga naging okay yung pakiramdam niya, lumakas siya. So habang tumatagal, isa na lang yung iniinom niya, 'di ba? At least nababawasan yung iniinom natin. What if yung mga nakikinig ngayon, 'di ba? Tanungin niyo yung sarili ninyo, ilang beses na kayo na ospital, ilan na ba yung gamot ninyong iniinom? So, nababawasan ba? So, i-analyze niyo yung buhay niyo. So, katulad ni Nanay Josepina, nag-take siya ng Amazing 4 at kasi naranasan na niya na hospital, gumastos, ilan yung gamot niya iniinom niya, hindi nawawala yung sakit niya. So, tinubukan yung Amazing 4, 'di ba? Sinubukan yung Amazing 4 dati 4. So ngayon at least isa na lang, 'di ba? So yun yung hinahanap ng katawan natin na kumbaga at least gumagaling, nakikita natin yung result na nababawasan yung mga iniinom natin, 'di ba? So napakaganda na yan yung mga kailangan natin. Okay naman na uminom tayo ng gamot, 'di ba? Umiinom ka ng mga iniinom mo, pero tanungin mo yung sarili mo kung gumaling ka ba, 'di ba? Gumaling ka ba? Nabawasan ba yung iniinom mo? Or mas lalong dumadami yung inyong mga health concerns. So napakadali lang naman i-analyze, 'di ba? So yung mga nakatake naman ng Amazing 4, ano yung mga kailangan natin gawin, 'di ba? So nag-take ka ng Amazing 4, gumaling ka, or Mega 1 or Amazing Trio, 'di ba? Gumaling ka. Pero hininto mo yung pag-inom mo, 'di ba? So it means nababalik yung mga karamdaman natin or pwedeng maging karamdaman natin dahil nga nakaka-encounter tayo ng stress, yung lifestyle natin hindi nababago. Dati pa rin yung ginagawa natin, 'di ba? So it means babalik yung naging sakit natin, 'di ba? So yun po 'yan. Kaya hangga't nabubuhay, kung lalong-lalo na kung kayo ay gumaling sa Amazing 4 at talagang nakita nyo na proven and tested yung product, so wag nyo na po yan aalisin. Bakit? So kasi kapag inalis ninyo yan sa buhay ninyo, kumbaga parang babalik na naman yung dating sakit ninyo, 'di ba? So kasi hindi natin maiwasan. At least kung hindi nyo yan tinigil, at least maintenance nyo na lang. Anong yung maintenance? Na
kumbaga at least sa Mega 1, may 21 ingredients ka nang nakakain na iba't ibang gulay, iba't ibang prutas, iba't ibang bitamina, 'di ba? At least kasi nga nagkakasakit din yung tao usually kasi kulang na yung mga nutrients na naibibigay natin sa katawan natin, 'di ba? So katulad din yan ng kumbaga may tanim kayong ampalaya. Usually naman ang ampalaya kapag walang mga abono, kumbaga kapag lumaki siya, mahina yung bunga, kumbaga or minsan nangungulot-kulot yung dahon niya kasi nga kulang yung nutrients na nakukuha niya. 'Di ba? So, yun po yan. So, madali naman talagang i-analyze yung buhay. Tayo lang talaga yung mag-a-apply or aalamin natin kung ano yung pwede niya maitulong sa atin or ano yung mga dapat nating baguhin. Kasi usually naman ng tao, alam na yung gagawin, pero kailangan pa natin idepende yung buhay natin sa ibang tao. Yan. So, lalo tayo nagkakawindang-windang yung buhay natin. So, at least nalaman na natin na padiretso na tayo, bakit ka paliliko, 'di ba? So yun po 'yan. Kaya sa lahat ng gusto maunawaan, maintindihan kung ano pa yung mga dapat intindihin sa buhay, ayan. So although hindi naman natin masasabi na Miss Diamond, bata ka pa, kami nga may edad na, 'di ba? Kahit na kayo ay may edad na, at least yung kasi ako usually ang nakakausap ko talaga mga matatanda na, mga as in maiedad na kasi mas marami ako nakakausap na mga matatanda kaysa sa mga bata. Kasi nakakakuha tayo ng idea, 'di ba? Sa kanila kasi papaano nila naabot yung ganun na edad or papaano sila humantong sa ganun na edad, ano yung ginawa nila, 'di ba? So at least nalalaman natin, naiintindihan natin yung mga dapat nating intindihin, 'di ba? So at least alam na natin yung gagawin natin, 'di ba? So yun po 'yan. So katulad ng ating CEO natin, bakit siya nakaabot ng 69 years old, going to 70 na walang maintenance, walang mga high blood, walang diabetes, walang hypertension, walang iniinom na gamot except sa Amazing 4. 'Di ba? Okay yung kidney niya since 2008, 'di ba? Walang iniindang at na-hospital dahil nga sa aksidente, nabuhusan ng na kumukulong oil, 'di ba? So yun, aksidente. Hindi natin alam, 'di ba? Hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng maging aksidente sa atin. Pero at least siya, 'di ba? Na-hospital man siya, iniinom niya Amazing 4, 'di ba? So, kasi alam naman ng doktor niya na siya po ay nasa natural food supplements. Kaya alam niya, 'di ba? So, tinanong niya pa nga yung doktor niya, 'di ba, na yan po ba, Dok, makaka-affect sa kidney ko? So, yes, 'di ba? So, yun, Amazing 4. Kasi nga, kung ayaw mo masira yung buhay mo, kanino mo dapat idepende yung buhay mo? 'Di ba? Dapat sa sarili mo. Ang kailangan mong paniwalaan yung sarili mo. Except sa mga taong nag-a-advise na talagang yung gusto kang i-advise or tulungan na maintindihan mo yung mga dapat na maintindihan natin na hindi naaabot ng isip natin or naaabot naman ng isip natin pero hindi natin siya ginagawa. So, mas maganda nga, kahit mga successful na tao, mas maganda mayroon tayong mentor, 'di ba? So, dito sa Miracle Health Corporation, naging mentor ko lang si Doc Joey, 'di ba? So, although nag-training naman tayo sa mga networking, 'di ba? So, at least nadagdagan, na-apply mo na, 'di ba? So, ang kailangan lang natin gawin once may nalalaman tayo, may naintindihan tayo, kailangan natin i-apply. Kasi nga, nagsimula din tayo sa walang alam. Nag-start ako sa walang alam. So, at least, inaaral natin, ginagawa natin, at least nalalampasan natin, nagagawa naman natin, di ba? So, yun po yan. Kung kayo gusto nyong subukan, itry yung Amazing 4. So, wala naman pong mawawala, di ba? At least naging healthy pa kayo. Naiwasan nyo pa yung hospital. 'Di ba? Si nanay nga, yung retired principal sa atin, 1 month pa lang pag-inom ng Amazing 4, gusto na niyang tigilin kasi nga lumakas na yung katawan niya, hindi na daw siya nanghihina. 'Di ba? So, hindi pwede. At least, dumaan sa 3 months, 'di ba?
So, bababaan lang yung dosage na kailangan natin, di ba? Babawasan lang natin, hindi natin siya tatanggalin. Kasi bakit? Babalik na naman kayo sa mataas na dosage once na bumalik po ang inyong mga health concern. 'Di ba? So, yun po yung magandang gawin po natin. 'Di ba? So, kailangan natin, gawin yung mga bagay na makakabuti sa ating kalusugan. Kasi nga po, ay once tayo po ay magkasakit, 'di ba? Ay hindi natin mai-enjoy yung buhay natin, 'di ba? So masarap mabuhay na walang iniindang na karamdaman, 'di ba? Kahit simpleng buhay, ay hindi tayo mayaman, hindi din tayo masyadong mahirap, pero tayo ay healthy, 'di ba? Kasi nga ang pera nakukuha, pero ang buhay, ayan, kailanman, once na may mangyari, ay hindi na po natin yan maibabalik pa, di ba? So, sa mga avid listener po natin, sa mga nakikinig po sa radyo, ayan, saan man po kayo ang lugar, di ba, naaabot ng aming programa, ay ayan, so pre-health consultation po dito kay Doc Joey Bitito, di ba? So, pwede po kayo mag-text sa kanya sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yan po yung kanyang official contact number. So, bukas po ang aming opisina simula alas 8:30 ng pagkaaga hanggang alas 6:30 ng pagkahapon. Bukas na bukas po ang aming opisina. So, free health consultation. So, sa consultation pa lang, wala nang bayad, diba? So, makakatipid na kayo. Yung babayaran nyo na lang yung ating mga capsule na iinumin po ninyo. Kaya po pwede na po kayo mag-comment or mag-text sa ating mga contact number or dito sa ating live streaming kung saan man po kayong lugar, ano yung inyong mga karamdaman, ilang taon at taga saan, 'di ba? So yan, comment niyo na po diyan kung ano yung mga karamdaman ninyo, magtanong na, 'di ba? Kasi wala naman pong mawawala sa pagtatanong. At as long as, 'di ba, kung hindi natin 'yan susolusyonan, 'di ba, mas lalo lumalala ang kondisyon natin. So pabata ng pabata po ang mga nagkakasakit po ngayon, 'di ba? So hirap na umabot sa edad na 60s yung mga kabataan ngayon, 'di ba? Mga 40s, 20s, 30s, 'di ba? So may mga health concern na. 'Di ba? So, 'yon, kailangan nating alagaan yung sarili natin. So, ang trabaho nandiyan lang po 'yan, pero ang buhay, 'di ba? So, malamig na yung aking kape. Ang aking kape po ay Mega A. Mega A coffee. Mga berries po siya. Kasi ang iniinom ko, once po ako ay nami-menstruation, iniinom ko Amazing 4N Multi-5 coffee. Kapag wala naman akong menstruation, ayan, Mega A coffee or Mega Choco. Hindi lang ako yan sa Amazing Coffee Mix. Medyo na kasi yung lasa niya. Parang ang panglasa ko medyo madaming ingredients. 'Di ba? Kasi nga 14 in 1, nandun yung Multi-5 and Mega A. Masarap talaga yung Amazing Coffee Mix. Pero ang bet ko yung 5 ingredients lang. Kasi nga yung coffee mix, gustong-gusto naman yun yung mga matatanda dito sa atin na nag-a-avail. Nagkaubusan nga tayo last time ng Amazing Coffee Mix dahil marami yung mga nag-a-avail. So, si Ma'am Gudaw and si Ma'am Levy, as inaubusan sila ng coffee mix, kaya nag-text sa akin na kapag meron na daw, ayan, so mag-a-avail. So, during na dumating yung Amazing Coffee Mix natin, so, bumili agad, 'di ba? So, nagkakaubusan ng ating mga drinks. 'Di ba? Sabi nga nung medyo kaya nagpagawa na ng madami kasi nga ang hirap, 'di ba? Ang hirap.
So, mahirap din maubusan, lalo na kung yan yung mga ginagamit natin, di ba? Kasi ang Amazing Coffee Mix, safe po siya uminom kahit po may mga diabetes. Kasi po ang sugar po niya ay stevia. Then, yung Mega Choco natin, mas maganda sa mga bata, sa mga estudyante, at sa mga nagkakaedad po. Kasi nga, kahit may diabetes, kasi pwede po siya, kasi nga, yung choco natin, may brain booster din po siya. Diba? So, nakakatulong sa brain. Kung tayo po ay mahina sa memory at sa mga estudyante na hindi halos makapick up sa mga sa studies, ayan, so matutulungan kayo ng Mega Choco. So, last time nga nag-order yung from Magallanes Sorsogon na natulungan natin na gumastos ng almost 700,000. So, gumaling lang dito sa Mega Choco and Amazing 4. So, nakita nila na talagang gumaling yung bata. Ayan, nag-avail ulit siya ng good for 1 month para naman po doon sa father-in-law niya na na-stroke, 'di ba? So, dito, kapag gumaling yung family mo, at least maa-apply mo siya doon sa mga kapamilya mo, 'di ba? Kasi nga natulungan ka na. Ano yung gusto mo, ma-hospital, gumastos, 'di ba? Na-confine, na disturbo ka pa kasi pupunta kayo ng hospital. So, what if kapag meron kayong ganito, Amazing 4, kahit nasa bahay lang kayo, iinom lang kayo. 'Di ba? So, yung mga mataas ang creatinine, may high blood, may myoma, may hypertension, may cancer, 'di ba? So, may mga taas ang uric, cholesterol. So, dito, kailangan nyo lang uminom ng Amazing 4. Then, at least 3 months or 6 months. Kapag cancer naman, 3 months to 6 months or 1 year. Ayan. So, depende sa process ng katawan. Usually, yan, kapag hindi pa mga hard situation, 3 months, may magandang mangyayari na. Pero, kailangan natin sundin yung mga dosages, yung tamang pag-inom, 'di ba? Yung mga dapat iwasan, talagang 99% na kayo po ay gagaling. Hindi natin masasabing 100% kasi kapag lumabas na kayo dito sa pintuan ng Miracle Health Corporation, hindi na po namin alam kung ano yung mga ginagawa po ninyo. Kaya po, ayan, so wag din mawalan ng mga pag-asa yung mga taong matagal na may mga iniindang na karamdaman. So, yung isang client nga natin from Kamalig, di ba? So, nag-comment po siya last December 24, yung sugar po ng father niya is 280. So, within 14 days na pag-inom ng Amazing 4, bumaba yung sugar ng father niya ng almost 20 to 30 yung binaba ng sugar ng father niya. Dahil din po sa kakapusan ng budget, 'di ba? So, yung sugat ng father niya talagang grabe na. Halos naputulan na nga po ng mga sa paa. 'Di ba? So, sabi ko, huwag na nating hayaan na maputol pa yan lahat. Dahil hindi natin talagang masasabing happiness, 'di ba? Kasi may kulang na. So, as long as na kaya natin gawin, kaya natin tulungan, so ginagawa na natin, 'di ba? Masarap pong tumulong. Kasi nga, mas lalo tayong binibless ni God once tayo ay tumutulong at kapag may sobra na, 'di ba? Itulong na natin sa mas nangangailangan, 'di ba? Pero wag din natin na yung mga humihingi ng tulong, wag din natin abusuhin yung kahinaan ng mga tumutulong sa atin, 'di ba? So yun po 'yan. Ngayon ay inavail na lang po niya is Mega 1. At least may iniinom pa din para maprotektahan yung kanyang katawan, 'di ba? So, yung mga avid listener po natin, handa na ba ang ating mga avid listener ngayong hapon? So, may raffle tayo. Once po may mga nag-comment dito sa atin live streaming, ayan, so nakapag-share po kayo at least 100 FB friends, di ba? So, ano yung mechanics natin? I-announce natin yung mechanics natin sa raffle. So, raffle natin siya mamaya pag live ni Miss Maika. So, ako yung mag-monitor later. Sa mga gusto sumali, ayan. So, ito, sundin ninyo itong mechanics na gusto masubukan at matry yung ating mga healthy drinks ng free. Ayan, so may mga mechanics lang tayong kailangan gawin na or sundin para po tayo ay makapasok sa raffle draw. Kung hindi tayo aabot ng 10 up, ayan, so bukas, 'di ba? At least maka 10 up tayo kasi may mga mechanics na kailangan tayong
sundin. So, sa mga gusto sumalin sa daily program, gawin lang ang mechanics para may chance manalo at matikman ang capsules. Ayan, so Mega 1 yung ibinibigay dito ni Doc Joey. At healthy drinks natin. So, we have Mega A, Mega Choco, Multi 5, Amazing Coffee Mix, at dalawang juice natin. So, manood ng programa tuwing Lunes hanggang Sabado, 5:30 p.m. to 6:30 in the evening. Tuwing Linggo po, 9:30 a.m. to 11 a.m. I-share ang programa sa iyong timeline. Itag at least 100 FB friends kasama ang MHC Unilevel 2 at inyong mga FB friends at ang ating page na Negosyo at Asenso. So, screenshot kung naka-like at naka-subscribe na sa page at YouTube channel na Doc Joey Bitito Channel. Diba? So, mag-like, mag-share at mag-comment sa ating live streaming. Ayan, so dito mismo sa ating live streaming, ayan, so irarapol ang mga pangalan ng mga nanood bago matapos ang programa. So, i-announce ang nanalo kapag na-verify kung nagawa ang ibang mechanics. I-send ang screenshot sa MHC Unilevel to. Ayan, so kailangan at least 10 up na name na nakashare at least 100 na tao, 'di ba? So, yun po yan. Again, bukas na bukas po ang aming opisina. Simula alas 8:30 ng pagkaaga hanggang alas 6:30 ng pagkahapon. Bukas na bukas po ang aming opisina. So, bukas, ang FB Live natin ay doon po sa Negosyo at Asenso. Doon naman tayo magpoprograma ng ating pwedeng maging pagkakitaan dito. So, later on, i-discuss ni Miss Maika about sa mga reseller at sa mga gusto mag-refer dito sa ating opisina. Diba? So, magkukwento lang kayo ng magandang kwento na makakatulong kayo sa may mga sakit at magre-refer dito sa atin. Ayan, so bahala na po kami or si Doc Joey na mag-consult at yan, may mga incentives tayo, ipapadala na lang po namin through GCash. So, dito wala nang mga, mga system kasi nga mas lalo nagkakawindang-windang yung mga tao. Kasi yung tao, takot na po ma-scam, di ba? At least, automatic na marireceive niya sa GCash, di ba? Automatic, masisend agad. Once na magpakonsulta ngayon, ayan, so matapos ang consultation, mapainom na namin ng Amazing 4, ayan, so agad-agad ipapadala na namin yan sa GCash account po ninyo. So, kailangan lang yung information ninyo, yung contact number, di ba? Kasi isi-send po namin yan. Di ba? So, bukas na bukas po ang aming opisina. Simula alas 8:30 ng pagkaaga hanggang alas 6:30 ng pagkahapon. Bukas na bukas po kami. So, we have promo pa din sa Mega 1 until January 31 hanggang bukas. Di ba? 31. So, Mega 1, buy 1, take 1. And sa Amazing 4, additional 10% sa mga gusto pong humabol bukas. Simula alas 8:30 ng pagkaaga hanggang alas 6:30 ng pagkahapon. Bukas na bukas po kami. So, pwede po kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. Ayan, so I think sa second part, ayan, so makakasama natin it's either si Doc Joey or si Miss Maika. So wag po kayong aalis at hintayin ninyo kung sino yung makakasama po ninyo dito sa ating programa sa second part. So ang ating office dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So maraming salamat sa mga nag-comment, nag-like, at syempre nag-share na ng ating live streaming ngayon. Ayan, so habol-habol sa mga nakaantabay na.
yan sa FB natin kasi later on, kung marami, nag-comment, nag-share, may raffle tayo mamaya para masubukan at matikman ninyo ang ating mga healthy drinks. At hirap kayong matikman ang ating mga healthy drinks, ito na yung way na kayo po ay makasubok ng aming mga products. Kailangan lang sundin po ninyo ang ating mechanics para po kayo ay makapasok. So maraming salamat. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, maraming salamat. See you tomorrow. Okay, magandang umaga, Nanay. Kumusta po kayo? Ito po, nung pumunta po ako sa inyo, yung tuhod ko po, namamaga, nasasakit po katawan ko. Bumili po ako ng amazing po. Nawala po sa loob ng isang linggo yung mga sakit ko. Isang linggo lang. Pero bago po kayo uminom ng Amazing po, nagpabulong na tabi kamo sa doktor. Ilang beses na kayo nagpunta sa doktor? So, nagpa-ultrasound po. Sabi magpa-ultrasound kayo. At primero po, ano ako, ba, yung sa puso ko na. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. This is our second part of the program Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Kumusta po kayo? Kumusta po ang inyong buhay? Kumusta po ang inyong health? Kumusta po inyong kabuhayan? Are you happy? Are you healthy? Yan, di ba? If you have health concern, kung kayo po yung mga problema sa kalusugan, puntahan lang po ninyo ang inyong kapatid, ang inyong kaibigan na walang iba si Doc Joey Bitito. At tutulungan natin kayo. Kahapon si tatay, taga-ama nito, 77 years old. Mahina ng dalawang mata. May mga iba't ibang klaseng karamdaman. Sabi niya, halos ang kinakain niya, konting-konti na lang. Sinamahan ng kanyang apo na isang ALS teacher. Katsat ko yung kanyang apo. Maganda raw ang binalita sa kanyang, ng kanyang lolo na ginanahan ng kumain. Ako, magandang balita yan. Kaya ito tuloy-tuloy na raw nila ang pag-inom ng amazing products natin, lalong-lalo na ang ating Amazing 4. Pag kayo'y naniwala, di ba? Pag na-try ninyo, malamang maniniwala kayo. Pero kung hindi ninyo na-try, maraming mga kung ano-anong negatibong pumapasok sa inyong kaisipan. O ngayon, sino ang kawawa? Hindi naman po. So naniniwala, kayo po ang kawawa. Ang kawawa kayo, kung may mangyari pang hindi maganda kasi isa lang po ang buhay. Di ba? Yung iba kasi, mas mahal nila ang pera kaysa buhay nila. Yan ang katotohanan. Mas mahal nila. Hindi, Dok, mahal ko ang buhay ko. Ganun ba? Sigurado ka? Oo, mahal ko, Dok, ang buhay ko. Ito. Ano bang karamdaman? May diabetes, may high blood, may high cholesterol, mayroong prostate problem, medyo tumataas ang creatinine. Ngayon, di ba? Anong sabi sa'yo ng doktor mo? Ito nga, pag umabot na 400 ang creatinine, magpa-dialysis na. Ano ka, gusto mo mag-dialysis? Yun nga, Dok ito, mayroong solusyon sa amin. Umpisan natin ang solusyon. Mag-amazing 4 ka na. Dok, magkano ba isang buwan? Halimbawa, 15 mil. Ay, mahal naman, Dok. Di bali, wag na lang. Pero, di mahal mo yung pera mo, instead sa mahal mo ang buhay mo. 15 mil. May pera ka sa bangkong 1 million, what is 15,000? Di ba? Kung nawala ka, goodbye sa 1 million mo. Sino makinabang? Problema dyan, hindi mo kaagad makukuha yan ng pamilya mo. Okay. May babayaran pong taxes yan. Pag maayos na, ay paano ang hatian nila? Baka nag-away-away pa, di ba? Minsan nga, buhay pa yung magulang, nag-aaway-away na yung mga anak, yung mga magkakapatid.
Grabe, di ba? Kaya, unahin mong mahalin ang buhay mo. Kasi pag umaba pa ang buhay mo, ikaw makikinabang at kung whatever na magagawa mo sa iyong pamilya mo, may magagawa ka pa. Pero pag ikaw nawala na sa mundong ibabaw, wala ka nang magagawa para sa pamilya mo. Di ba? Hindi mo pa maayos ang iyong pamilya. Di ba? Kaya dapat lagi tayong healthy. Once we are healthy, we are happy. Kaya subukan na ang Amazing 4 from Florida, USA. Okay, maliwanag. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya kami dito, ang wish namin matulungan kayong lahat. Pero we cannot force you. We can only encourage you na subukan ang proven and tested na mga produkto natin tulad ng Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Okay yun, di ba? Kaya kung mahal mo ang buhay mo, susubukan mo. 3 months na subukan mo or 6 months. What's that? Di ba? Okay? Yun yung suminubok sa akin, si Mr. Pilohero ng 6 months. So, tuwang-tuwa. Kasi, umokay. Yung prostate niya, umokay. Cholesterol, umokay. So, high blood na umabot na 200, umokay. So, kanyang creatinine, almost, konti na lang, normal na. Di ba? Samantalang noon, nako, namaga buong katawan nung uminom sa kidney. Di ba? Okay. So, yan po ang manifestation kung ikaw nagtiwala. Nagtiwala ka sa Panginoon, nagtiwala ka na itong Amazing 4 matutulungan ka. Sino makikinabang unang-una? Ikaw. Ngayon, sabihin mo magastos. Ilang taong ka na bang umiinom ng gamot? Synthetic drugs. Magkano na ba nagastos mo? Naku, Dok, ang laki na nga. Ayun pala, gumaling ka ba? Hindi pa nga. Hindi pa pala eh. Bakit ka hindi nagre-reklamo? Samantalang, ito, 3 buwan pa lang, nagre-reklamo ka na. Gusto mo magaling ka na? Pero, lahat po yan may process. Pero ang process natin mas mabilis. Diba? At wala ka pang kinakatakutan na side effect na baka yung kidney mo, yung creatinine mo tumaas. At delikado mag-dialysis, di ba? Kasi ang problema sa atin, pag synthetic drugs, kahit ilang taon na yan, hindi ka nagre-reklamo, okay lang. Magre-reklamo ka lang pag yan, tumaas na ang creatinine. At ngayon, pag pumunta sa atin, ayaw magpa-dialysis, pumunta sa atin, gusto naman ninyo gumaling agad 1 buwan, o 2 o 3 buwan. Pag hindi pa, nababagot ka na. Samantalang 10 taon nagpag-inom ng gamot, hindi ka nabagot na nagkaroon pa ng complication sa inyong kidney. Di ba? Tingnan po ninyo, ihambing po natin. Kaliwa, kanan. Kaliwa, yung mga iniinom mong gamot na napakatagal. Nagsanga-sangaso, karamdaman mo, okay lang. Nung tumas na ang creatinine, doon ka na nabahala. Di ba? Here comes, Amazing 4. Di ba? 1 buwan pa lang. Dok, bakit hindi pa bumaba pa yung creatinine ko? Isang buwan pa lang eh. Nagde-detoxify ka pa lang eh. 2nd month, Dok, ang binaba, kaunti lang. Okay. Dapat mas malaki. 3 months. Ay, nagbaba ng 50 na. Dok, akala ko, normal na. 3 months, gusto mo nang mag-normal na kaagad. Ayan, ang tao. Hindi mo ginagamit ang iyong isip. Kung ikaw nag-accumulate na tumaas ang creatinine mo na 10 taon na pag-inom ng synthetic drugs, gusto mo in 3 months time, magnormal ang creatinine. Magnormal lahat ng organs mo sa katawan. Lahat ng karamdaman mo ay kailangang gumaling ka na. Diba?
Hindi po ito, hindi po kami Diyos, anak lang kami ng Panginoon Diyos. Ito po ay gawa na iyan po ay may ang Panginoon Diyos kasi all natural. Pero ito po ay meron ding proseso. May process po yan. Kung ikaw nakatagal ng 10 taon na hindi ka gumaling ng tuluyan, why not give us 6 months to 1 year? O, biruin mo. 10% lang hinihingi ko. Ito 100%, sa akin 10%. Naling gusto mo? Pagpatuloy ka dyan. O, sige, hanggang sa ikaw ay magdayalis na hanggang sa ikaw wala ka na sa mundong ibabaw. O, nasa langit ka sana. Tama yung sinabi ni Doc Joey, sana pinakinggan ko, sinunod ko. Pero matigas talaga ang ulo ko. Ako'y masyadong kuripot sa buhay. Hindi ko pala mahal ang buhay ko. Mahal ko yung kwarta. Magsisi ka man, tapos na. Kasi ang buhay ay isa lang. Okay, maliwanag. Kung ako, 6 months or 1 year, okay lang. Di ba? Kaysa ako 10 taon o 20 taon. Di ba? Oh. Kanina may pumunta sa akin mga bisita, 3. Yung asawa niya may barado ugat sa puso. Kako, punta heart center yan. Bypass operation. Angioplasty. Di ba? Anong gusto mo? Or subukan natin ito. Di ba? Tinanong ko, mahal mo pa ba asawa mo? O pasaway na ang asawa mo? Di ba? So, ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Ano ba? Mahal mo ba ang sarili mo? O hindi? Mahal mo lang sa isip-isip. O sa puso lang. Hindi isip at puso. Kung mahal mo ang buhay mo, sa isip mo at sa puso mo, susubukan mo ang amazing 4. Subukan mo within 6 months. Halimbawa, sakit mo 5. After 6 months, pa-executive check-up ka. Kung gumaling, 4. Nagnormal at 4. Ano ka na? Power na yan. Kung isa, may konti pa, power na po yan. Very powerful na po yan. 1 year. Ay, gumaling na lahat. Ano na Doc yung gagawin ko? Mag-maintain tayo, Mega 1. Gusto mo, dagdagan mo ng miracle at saka mag-amazing coffee mix ka na, 14 in 1, kaya napakaganda yan. At saka ang juice mo, amazing juice na with collagen or glutathione, di ba? Okay, maliwanag. Kasi ganun, lahat po sa buhay natin may gastos, pero gumasta ka ng kapaki-pakinabang at walang side effect. Bagkos ay maraming magandang effect sa ating katawan. Di ba? Okay, maliwanag. Anong ibig sabihin? Uminom ka ng missing 4, kung 5 karamdaman mong ina-address po yan, dinidetoxify, kine-cleansing muna, nino-nourishing, binabalance, at ino-overhaul ang ating katawan. Di ba? May sakit ka ng diabetes, painom ka ng pang-diabetes. May sakit ka ng high blood, painom mo sa high blood. May sakit kang cholesterol, painom mo sa cholesterol. May sakit kang prostate, painom ka ng prostate. May tumataas ang creatinine, painom ka sa creatinine. Bibigyan kang supplement, synthetic supplement. Sa amin ay natural supplement. Iniinom mo na nga, synthetic drugs, painumin ka pa, synthetic supplement. So, ano mangyayari ang kidney mo? Di ba? Kung uminom ka ng synthetic supplements, synthetic drugs, uminom ka natural supplements. Yan, okay, maliwanag. Kung hindi ka uminom ng synthetic drugs, uminom ka ng synthetic supplement, pwede pa ba ang natural supplement? Yes, pwede pa rin. Di ba? Okay, maliwanag. Sana alam po natin. Di ba? Okay, mag-research po tayo. Huwag nating ipaubaya ang buhay natin sa ibang tao lang. Ipaubaya natin kay Lord, hinihingi natin, pero may gagawin po tayo. Okay, maliwanag. Ayos po ba yon? Kayo po ba ay naniniwala sa ating mga sinasabi ko sa inyo? Kung kayo po ay naniniwala, ay maraming salamat. Kung hindi po kayo
naniniwala, ay wala tayong magagawa sa inyo. Di ba? Okay, maya-maya po, yung pong sasali sa ating pong parapol. Ngayon ay manood ng programa tuwing Lunes at Sabado, 5:30 to 6:30 p.m. Tuwing Linggo, 9:30 to 11 a.m. I-share ang programa sa inyong time lang. Itag at least 100 FB friends kasama ang image si Unilevel 2 at ang inyong mga FB friends at negosyo at Asinso page. Screenshot kung naka-like at subscribe na sa page at YouTube channel. Doc Joey Bitito, mag-like, share at comment section dyan mismo sa ating live streaming. I-raffle ang mga pangalan ng mga nanood bago matapos ang programa. Ina-announce ang manalo pagkatapos mag-verify kung nagawa ang ibang mechanics. Send ang screenshot sa Mitzi Unilevel 2 FB account. Good luck, amazing people. Note, mag-draw lang tayo kapag 10 up nag-share ng ating live at 10 up ang nag-comment sa ating live streaming. Ngayon po ito, ang gagawin po namin nito ay i-check namin after the program. Kami na po ang mag-raffle kung may nanalo, i-announce na namin sa susunod na araw. Okay, maliwanag. Isusunod po namin sa araw. Iyan po ay ang mga papremyo po natin dito ay iba't ibang klaseng healthy drinks. Later on ay samahan na rin po namin ng mga kapsula. Ngayon, kung hindi pa natin na later on, pwede naman ninyo ikuhanin dito. O kung meron po kayong mga taga ritong pupunta sa Ligas, pwede po ninyong ipakuha. Okay, maliwanag. Para hindi na po kayo maano doon sa pamasahin ninyo. Okay. So, yan po ang gagawin natin. Para matikman ninyo, lalong-lalo yung ibang hindi pa nakakatikim, yung medyo taong medyo kuripot, yung iba naman talaga walang pera. Kaya may paraan tayong ginagawa para kayo naman ay makatikim ng ating mga produkto. Okay. At later on, pwede pa kayo magnegosyo, pwede kayo mag-repair, pwede kayo mag-reseller. Puro may livelihood po tayo para madagdagan ang kita natin. Okay, maliwanag. At the same time nga pa siguro, pinaliwanag na rin sa inyo yung aking advokasya na magpapakontest tayo starting February 14 na po ang aming pong launching ng pagpakontest natin doon sa magtanim ng malunggay sa buong barangay, sa 720 barangays, di ba? Malunggay ang number 1. Mga 50% po yan. Then sa baba, kasi malunggay pataas, so mga gulay o mga ornamental plants. Pagkatapos lilinisin po natin yan. Malinis na malinis ang buong barangay. Tuturuan natin ng disiplina ang mga tao at magkaroon tayong habitual na kahit paano mag-exercise, counting sipag, araw-araw, 30 minutes to 1 hour na aalagaan mo yung pananim mo sa harapan mo. Ito po, kung ayaw mo magtanim sa harapan mo, yung barangay na ang bahala, yung barangay chairman, di ba? Total, pag iyan naman ay namunga, kayo rin naman makikinabang yan. Di ba? Okay, maliwanag. So, yan po, ang ating mga judges dyan, si BP Henry Masida, and of course, yung ating pong dating sa official sa agriculture, si Kumaring Hilda Asis Lopez. Siya rin po, si Mrs. Lopez, ang isa po sa mga judges natin. At pangatlo siguro, baka ako. Okay, para po dito sa magandang pa-contest. Ang first prize po as of now, 50,000 cash prize plus pangkabuhayan package na worth 15,000. Yan, di ba? Matutulungan ang bawat barangay magkaroon ng sufficienting mga gulay, lots of oxygen, malinis, magandang tingnan, magandang aura, ay makakatulong para humaba, maging healthy tayo, maging happy at humaba ang buhay. Okay? At marami tayong papremyo pa. Okay, maliwanag. So, yan po ang gagawin natin. Diba? Marami po yan from my first, second, third, fourth, fifth. Then marami tayong pangkabuhayan prices from 6 to 25. At yung mga gusto mag-donate, lalo sa mga privado, pwede po kayo mag-donate ng pangkabuhayan package na worth 15,000.
Okay, maliwanag. At amin naman i-announce sa radio ang inyong mga pangalan. At ito po, mayroong pong coordination sa PBND-CGB sa mga programa nito, lalong-lalo na doon po sa programa ni BP Henry Masida. Kaya makinig tayo sa programa namin araw-araw sa Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, of course, sa mga programa ng PBND-CGB, sa programa po ni BP Henry Masida, kasi yan ay babanggitin po dyan. Okay, maliwanag po yan. So kayo na po ang bahala. Kung gusto ninyong maganda ang kaharap natin, ang harapan natin, kapaligiran natin, magkaroon tayong malinis, magandang barangay sa mga highways, di ba? At mataniman lahat. At ang tanong nga, ay kung marami na rin na malunggay, papaano? Kako, pwede na tayo sigurong bilhin natin, ibenta natin sa Manila sa mga manufacturer ng mga supplements na may moringa. Di mayroon pa tayong pera. Hindi na mababawasan ang pera natin kasi sufficiente ang malunggay natin kasi kailangan natin kainin ang malunggay araw-araw. Pwedeng kainin yan sa kosido. Pwede po yan sa ginataan, di ba? Sa gata. Pwede po yan sa magtorta tayo ng itlog. Ano po natin yan ay ano po natin ang malunggay, di ba? Pipinuin po natin yan, ihalo sa itlog, di ba? Lagyan mo pa ng kamatis at sibuyas. Kung gusto mo pang lagyan, walang problema. Di ba? Tortay na yan, very nutritious po yan. Pwede pa makain ng mga bata. Okay? So yan po ang magandang balita ko sa inyo, na ito po ay ang aming programa, hindi lang po ay about our products, bagkos ay gusto natin magkaroon ng magandang albay, mas lalo mapaganda natin. Kasi pag sinabing hindi maganda albay, marami naman magagalit. Mas mapaganda, mas mapaunlad natin ang ating probinsyang albay. At later on, baka gayahin sa buong Pilipinas. Di po ba napakaganda yan? Kaya sana po ay tayo ay magkakasama dito sa aking advokasya at yun nga po sa programa natin sa PBND-CGB. Yan. Programa kasi nga po ito ay talagang ang aking objective dito, ang aking vision ay instead na ako'y mag-birthday sa August 19 ng medyo bongga, ay hindi na po ako magpapabongga. At ito po ay itulong natin sa ating mga kababayan na hopefully ito po ay maging very successful para sa mga albayano. Okay? At suportan po natin ito lahat. Kung hindi pa alam ng mga barangay captain, ay ngayon po nakuha na namin yung mga ABC president. Yan po ang aming bibigyan ng impormasyon para sila naman ma-inform nila ang mga barangay captain sa kanilang munisipyo, sa kanilang mga syudad, di ba? Kasi pinapuntahan ko na yung iba, yung pinapuntahan kong 5 ay 6, 5 lang na nagbigay. Hindi naman kami mayat-maya pwedeng bumalik dyan kasi nga po kami ay mayroon ding trabaho. Okay, so ginagawa natin ang paraan. Kaya kung kayo naman po mga residente, sabihin ninyo kay Kapitan na makinig sa ating programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan every 5:30 to 6:30 Monday to Saturday except Wednesday, din Sunday 9:30 to 11, din Wednesday po meron tayong Negosyo Asinso alas 4 hanggang alas 4:30 hanggang alas 6. Iyan po ay babanggitin din po natin dyan. Kasi ang wish natin maging successful po itong programa natin. So once again po, ang aming mga judges, si BP Henry Masida, ang isa pa si Madam Hilda Lopez, yan, dati Asis Lopez,
na dati pong opisyal ng Agriculture Department ng ating pong province of Albay na kare-retire lang ay inaccept na rin po ang pagiging judge niya at saka head evaluator. Kaya po ito ay ating pong ginagawa because we mean business. We are sincere in this program para po maging matagumpay po ito. Ito po ay tinutulungan natin ang gobyerno, tinutulungan po natin ang bawat albayano para merong proyektong napakaganda at makikinabang po tayong lahat once na mag-participate po tayo. Kahit hindi po tayo mag-participate, kasi po mga halaman, oxygen po yan. Nakabigay po ng oxygen and we need oxygen. Sufficienting oxygen. Nakinabang na po.